Dito sa Pamangkalan, kaya naman Madam Pimon, isa pang malakas na palakpakan ng hiyawan! Yes! At i-testing natin to. Gusto mo lahat makipag-cooperate ha bago natin tawagin yung aming kasamahan. Okay? Mula dito sa kaniwa, sabay-sabay tayo ng palakpakan, Pamangkalan! Mahina yung sa'yo dahil. Parang malubak na ito. Oo, tsaka yung mga dyan walang energy, walang kain. Hindi pa nakakain, walang hapunan. Wala pa? Oo. Pakinggan mo, magpalakpakan na may kasamang sigawan dito sa Mana! Lahat ng mga single ngayong gabi! Lahat na may jowa ngayong gabi! Lahat ng mga niloko at iniwan ngayong gabi! Magpalakpakan lahat ng virgin! Nay, hindi po kayo kasama. Wala ko si nanay, wala nang ngipin, pero virgin. Baka naman kasi ano? Ha? Baka bibili niya kantang walang sabi. Ayaw. Ayaw po rin sa inyo lahat ng mga kababayan. Masaya po kami dahil narito kami kasama namin kayo natin. I know na excited na kayo ang makita pa sa ilan sa mga special guests natin tonight. Yes. For this celebration. By the way, my name is Mom Shiji. And I'm Gwen Kama. At gusto niyo naman makita ang ating susunod na bisita! Para mahina gusto niyo ba? Gusto niyo makita yung kasing sexy ni Ivana! Alright, at si Kinis ni Patrick Bernardo. Yung malakutis Barcelona na kagaya ni Ann Curtis! Pero yung muscle parang si Enrique Hill. Let's welcome from Pinoy Big Brother Season 10 Big Placer at ang itinanghal na third runner-up sa Miss Q&A Interclassic 2018. Let's welcome on stage, Brad Damage! Kaumpisa mo pa lang, Tim. Ganda-ganda pagpapakilala namin sa kanya ng Ivana Alawi. Puta, di kapoy ko eh. Nakapoy ko kung ano. Oh. Ano naman? Pumunta ako doon. Pupunta rin sana ako doon. Di na pumunta doon lang ako. Eh, Christine, sabi doon.
Di siya bampas personal. Ay sabi, asan na? Ano, nakabi si nanay kanina siya na. Kaga? Ano? Okay. Maot din. Lintian, di mandian. Abay na yung te. Ikaw ba pa? Mama, hindi ka sexy. Totoo ba yun? Oo. Maniniwala ka? Oo. Ay, ano mo kaya? Demonyo mo sa amin yung kasi kinis ko si Albertis. Kasi si iba na alaw eh. Oo. Kinuha ka naman. Asa na yung si Pausok din ito? Nilamok, din eh. Hindi ka nabawasan ng usok. Kuya, sige. Sige, ilagay niyo yung usok. Pahingi ako foil. Makikihaw ako. Ihaw. Kasi may usok sayang naman. Stimulant. Hihigaw mo yan. Kaya tama na siguro ko I'm yan. not feeling well. Problema yung wiring dito, ha? My throat is Ano? very something. What's wrong with your throat? I ate tubo. Ha? Kaya. The sugar cane? I ate sugar cane a while ago. How does it taste? Ewan ko. Diba? Dahon na nilakain ko eh. Anyway, Parang hindi ka sexy ngayon. Ayoko ng suot mo. Para masyado kang... Oo. kaysa ba? Nag-expect mo kung na magawas doon na, no? Ah. Siyempre, bago ko lumabas yung guwapa, di sa mas panabla. Uy, ano naman kayo dito? Oo. Dona, Doon na, doon tsahin mo. Dona Bartolina. Ay, saba. Kasama ko, Bisaya? Oh, sure mo? Pakpak na lang ako, diba? Ay, hindi ka sila kaintindi. Pakpak na lalaki ng mga dagmay ang punan! Paano na itatag? Ano? Na itaguyod yung festival na Bakit to. nagkaroon tayo ng event ngayon? Okay? Yes. Oh. Siyempre, isa pa muna ng ating pinakamamahal na ama ng bayan ng Kabangkalan, Mayor Honorable Benji Miranda! Miranda! Maraming salamat po. Siyempre, Vice Mayor Honorable Divine Miranda! At siyempre sa ating mga sangguniang panglungsod members, ang Kabangkalan Sinolo Foundation Incorporated, headed by Chairman Ray Cordero and members, palakpakan po dyan guys. At siyempre, andyan din ang Liga ng mga Barangay. Yes, ating mga barangay captains. And dito rin yung Diocese of Kabangkalan. Palakpakan naman po natin sila. Office of the City Administrations by Attorney Mac Zafra. And different departments and offices of the city. At syempre ang government of Kabangkalan. Kabangkalan. Thank you so much Kabangkalan. Grabe yung such an honor talaga na maging part. Mga bigatin talaga ang kanilang mga guest direct. Pero medyo insulting ang dating. Ano man? Grabe mo na sila ni Atisa Manalo, Sophie Trata, Oh. si Ashley Ortega. Hindi mo gibutang sa una ko eh. Minsan yan, according to taste. So pangit talaga. Ano, evolution of man? At Anyway, least, diba? At least kasama ka. Tsaka huwag kayo magalit. Bakit? Hindi masaya kung yung message. Ano sabi? Pag-kiss naman. wala ka buwang. 14 anyos, wag ko, piso mo rin buwang. Gusto ka mo kiss? Adam Pitt. Adam Pitt, basa-basa na naman eh. Ako na ako, gusto mo mga unatis. Pagkatawag ko na si suri-suri sa tubig ko, ipalitan na nito para mahulot dito. Anyway, init kayo ka right so hot. Oh. Masyado ka ng pumisil. Gusto mo kumuha ng lalaki. Huh? Oo, okay ba kumuha ng lalaki? Ay, kita naman, nag-post ka kanina. Oh. Pilit ko naman, meron talaga mga game. Sino ang mga mamayutay? Mamayu, lima. 5. Gusto ko ng 5 lalaki dito sa taas. Yung mga ipinagmamalaki ng Kabangkalan. Gusto ko na mabuti o lalaki ka. Ang saan? Sabi na hindi, lalaki din gusto ko. Okay. Yung lalaki ha, totoong lalaki, hindi yung mga agit. Gusto ko yung naka-shade sa ulo, may shade sa ulo. Asaan? Lalaki na? Halika, bilis! May prize to, may prize! Oo, nang samay o bunal. Pizza. Nabanggit kami ni Magadaw, may napikon sa akin ha. Hindi kayo magtatagumpay pag inabangan nyo kami sa labas. Bakit? Yakos tent matulog. Bakit? Saan pa? Guwapo, papasukin niya yung guwapo. Yun ang kanilang ginang sa
Minasando. Kana nakablo, asa ka sa Minasando, hindi ko ayaw na nakashades. Asan dyan? Di ba lalaki? Pagdating kay Donut, alam mo mga anis taas ha? Pagod ka mo ron. Asan? Kahit kanina, lubwa mo kayo siya. Asa na? Laki ka. Laki ka. Ito ba yun? Apply ko lang kuya. Ale, huwag kayo mag-alala kasi may premium tayo ngayon. Okay. Ang mananalo ngayon, magkakaroon. Magkaroon ng sakit. Ayan, ano ka na kuya? Kanay wala ka ba Armilo? Balik dito yan. Alam ko yan, buka ka paano criminology. Sino ba guwapo? Ano ka Ben? Lalaki to ha? Guwapo ka ng baladnong. Sa'yo ba yan siya yung kasalanin? Nasa guwapo, dalawa, mukha ko ng isa ulit. Asan? Isa, iwan sa tingin, iwan sa likod. Yan na. Yan. Ano naman? Punta tayo? Punta tayo doon? Uy, din tayo. Hmm. Huwag ka tayong minom. Kung hindi kayo inom, huwag iminom ako, mag-iminom ako na isang beer. Pero ako okay lang, minom lang ako. So natapos yung aming show. Kami ay nagutom. We have something for you, Day. Nakita namin doon. Ay, Magpasundo ka dito. Tcharan! Balot! Ilan lang yan? Tatlo lang? Ano? Sa'yo na yan. Ako hindi ako ayoko ng balot. Tugo ko, uy. Tugo na kami mo. Ayun, drinks. Ah. Matundo na lang ako, ano na lang kami. Ano na. Pares ba yan? Ano? Sa'yo? Shopos. May asin mo lang. Na. Kunin mo yung stand doon sa ano? Sa baba. Naisuka. Dito lang. Love ko, kami ay mag-tree. Dito lang. Yun na lang. Diba? Ito oh. Kuan ba? Alot. Ito lang. Saglit lang. Malat. At yung langi at 48 years. Malaki. Yung punta ko nakatikim na kapag kalan. Mm. Yun lang. Isang piraso. Maliit. Ano siya? 14 days pa. Hindi baka peno yan. Ang liit eh. Baby. Gusto mo yung may balahibo, di ba? May alam. Hoy. Aha. Parang balot sa puti. At ito. Na. Masarap pa naman ito na suka. Na. Mm. Ano pa oh? Tingin sa masyahin ka bangkalan. Saya-saya kanina. Tama na yun. Tama na. Ito pa. Akin yung isa. Hindi ko. Takot ka rin. Ano po? Pag si Marina ng alistik mo, nigla-nigla. Sino? Kanya.
Uy! House guest. House. Mag-share lang ka na lang. Asan na ulan na? Ano? Ha? Hindi mo naman yun. Ito yung sauce mo. Hindi ka nagsuka. Ano na? Ito napulo. Hindi ka nagsasauce? Ketchup. Hindi yung ketchup. Ah, ketchup kasi. Bukas. Sama ka? Ay, time 2. Or 30. Hindi ka matutulog dyan eh. Just remember. See you tomorrow, Bacolod. Uwi na kami na hinaguan. Ah, makarating tayo ng alas 10, alas 11 din sa farm, no? Hindi tayo delay. Ayun lang. Huwag naman sana tayo delay. Nag-post si Negi. See ya! Lagi